Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang hapon sa ating lahat. And shout out po sa lahat ng viewers, sa mga baguang subscribers, sa mga datihan. And shout out at syempre kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners. At syempre sa Rich team. Dalaw po natin ngayon si Bina. Kamusta Bina? Naglinis si Bina? O, nag-init ka ng ano? Ha? Naglaba ka? Sipag. Sige na, maglaba ka. Okay lang yan. Naglinis ka ng ano? Ng kwarto mo? Ano nangyari? Aba, ang sipag ni Bina ngayon. Dami ng laba. Dami mong nilaban. Tambak. Tambak na ano, isang... Ay, hindi. Kunti lang. Pag pinagsama-sama mo na, dami bagat eh. Sa bagay, oo. Kasi hindi man lang ako nasuot. Basahan. Tapos, madami din. Sipag mo ha. Ikaw ang naglaba ngayon? Ay, naglaba din po yan sila ko. Sabay kami. Sabay kayo? Kaya pala madami. Akong powder na isa pa. Kamusta ka na? Okay lang po. Saan kayo galing? Bakit nilaban mo agad ito? Nadumihan? Naglinis ka? Naglinis ka? Makakan ka, Aterits. Nagkain na kami. Ha? Alin? Sabaw-sabaw. Anong niluto mo? Ano yan? Tugog? Ugob na. Yung asin na may gurot na maliliit na laman ng karne. Ay, oo. Kumakain ako niyan. Kumakain ako niyan. Makain ka? Hindi nga. Sinong nagluto? Sila kuya. Sige, tikman ko anong lasa. Para makatikim naman ako ng ganyang pagkain. Nay! Siya, sige lang. Shoo! Dito ko ilagay yung choo! Choo, choo, choo! Ikaw, kumain ka na? Oh. Ha? Hindi, naano yung kuhan, hindi tawag nito? Yung isda. Ay, nandun kay kuya. Sariwa bagay yung isda. Tatlo kayo dinalan ko ngayon eh. Si Kuya Noni, ikaw, si Tatay Nestor. Oo, bumili kami sa sa palengke kanina, yung mga sariwa. Kaya yun, kaysa naman nihatid ko na lang dito. Nay, kamusta Nay? Ha? Yung kape mo. May kape ka pa? Ha? Nag-utang ka? Bakit ka nag-utang? Ay, ang dami naman yan. Titikim lang ako. Tikman ko lang. Sarap. Anong tawag nito? Ogob. Ang sarap. Ang sarap. Ano kami kutsara? Ay, mahilig nga kutsara. Sige lang, okay lang. Okay na. Ang gano'n to. Makamay ka. Ay, uri nga na. Sino? Si Bina? May uri. Ano naman? Meron sa gilid pala. Mabuti napansin ni nanay. Ako hindi ko napansin talaga. Sa kabilang side. Na ano ng kawali. Kabilang side. Dito. Ito. Ikaw dito. Yan. Sige pa. May tenga. Ayan. Papunta sa may tenga. Ano isang araw ate? Sabi ko binamag sa lamin ka. Oh. Ayun, nakikita niya. Nakita niya. Puro uli. Naligo ako nun. Bakit naman puro uling? Ate, it's tubig. Sige lang sila. Papakin ko lang yung ulam. Bakit naman puro uling, Bina? Alit. Bakit naman puro uling? Papak tayo. Ako nung sa kawali. Maliligo ako nun. Nakapitan ko yung sa may Tapos nagparaganyan siguro ako sa mukha. Yan. Tapos sarap. ano pangalan nito? Ugob. Kamansi. Ugob. Ugo, big day. Sa Manila, kamansi. Kamansi. Ay, doon sa Diba, init. kamansi Ugob. ba? Ang Bisaya, di man magluluto ng ganyan ng Bisaya. Yun ko si mama ko, di nagluluto ng ganyan. Kaya di ko din, kaya nga sabi ko, dapat patikim. Para siyang langka. Parang langka. Sarap. Ay, nagdala ka, tayo yung isdain po? Yun yung dala ko. Nagbili kami ng mga sariwang isda sa palengke. Kanina. Tapos,
Oo, sariwa pa talaga. Kasi nilagay naman namin sa freezer. Ano pa nga eh, naghihilo pa nga eh. Tapos, umaga nagpamalingki si Ma'am Helen. Tapos, yun, inano na namin. Ilagay namin sa freezer. Tapos, yung inuna muna namin sila, Kuya Nuni. Yung kay Kuya Nuni muna dinala namin papunta doon. Tapos, pag uwi namin, tsaka ko naman din kinuha. Kaya, Nay, masarap ang ulam mo. Sariwang isda. Very good. Very good. Nagbili sa palengke, Tika. Kanina. Sino Nag-ano kasama ka? mo, Tika? Yung dalawa lang ni tatay? Andyan. Andyan si Iska. Andyan yung baby. Ay, nasa kotse? Oo, hiniram namin. Kasi, Na ni ate. pati si Kuan Eli. Marami kaming bata ngayon. Babysitter kami. Mapunta ka, masama ka. Sa bahay. O, di balik mo din ako dito. Ibabalik ka din. Nay, saan mo gusto magpunta? Mamasyal tayo. New York. Wala tayong mga visa. Malayo na. Wala tayong mga visa. Nay, paano tayo makapunta sa New York, Nay? O, di ba? Mag-ano na lang tayo. Mag-swimming na lang tayo. Mag-iyaw-iyaw na lang tayo sa dagat. Next week. Kasi ngayon, parang makulimlim parating yung Bina. Ano? O, parang may panahon din yata ngayon, malamig ngayon. Kaya maganda nung... Okay din ating malamig ang summer, hindi mainit ano. Maganda yung gin-swimming natin doon kay Carlota. Hindi masyadong mainit. Di tayo nasunog. Ano? Ayaw. Gusto ko, na-miss ko yung mag-iyaw-iyaw sa tabing ilog. Tabing dagat. Doon natin ihawin yung ating mga baon. Mapiknik tayo. Yun ang anuhin natin. Nonay, no? Pag mainit, Nonay. Naalala ko ate Richie, nag-picnic tayo nun sa lumang tulay, no? Ay, Marami oo. pa tao. Pagka linggo. Ay, linggo ba gayon? Ay, ang mga araw, linggo yun. Ano? Oo, linggo. Tama. Linggo na nung dinala natin si Bina sa swimming. Kaso nagkaurusog ako din. Ay, dapat pala kada banggit laway. Ay, ganun. Nasumuka ba ako? Ay, Tapos oo pag-uwi nga. ko sa bahay, sumakaalit ako dito. Ay, ganun. Sukain ka pala pag naano ka, nausog ka. Bakit? Usugin. Dapat meron kang pangontra. Mabuti natin nung pag napunta tayo sa Ita nung nakaraan, di man ano. Nilagyan mo ba akong pula dito nung nabilog yata? Ano yung Oo nga. Kuya Kendra dun sa... Ay, oo, nung Pala kay Kuya Kendra. nagpunta tayo dun sa may Saan bang... yung lugar yun ate? Hindi, nakalimutan ko na. Kasi Ay, punta hindi. natin Mabilo. Doon papunta sa papunta yun doon sa Santa Elena. Tama ba? Kapalungga, gano'n. Hindi. Ewan ko pa Basta saan. malayo din. Oo, papunta sa Kapalonga. Nakalimutan ko yung lugar talaga nila kasi doon bagay nakatira sa bundok. Oo. Ang dami. Oo, yun. Buti nga di tayo na usog-usog. Oo, pero yung Sabi ni tatay yung driver mo, pero usog, nakadami. Yung kung nagpunta tayong Mabilo, Oo. sabi ni tatay, pero usog, natatakot yung driver mo. Ay, takot siyang mausog. Buti na lang ako, hindi ako nausog kasi ako ang humaharap. No? Tsaka si Kuya Marlon. Mabuti hindi talaga ako Ayun, nausog. maglapit ka Kuya Marlon ng mga dala. May dala-dala siyang blouse. Oo nga. Sino dito si nahihiya maglapit. Kaya nga, Bibigay, binata. Ayaw lumapit kay Kuya Marlon ay namigay kami ng mga damit. Oo, tapos sabi ni Kuya Marlon, sinong dito? Hindi na, mabuti na hindi ako nausog. Oo nga. Ako din, sabi ko, ay oo nga pala. Wala tayong bilog dito. Wala akong dalang pangontra, wala din. Wala akong dala. Okay man na yun. Mabut- Di man ba gano'n? Ha? Di man. Siguro, hindi nila ako inusog kasi alam nila mabait ako. May dala kang banig. Banig at saka kumot. Panlaban sa lamig. Kaya siguro wag nating usugin. May tinapay. Wag nating usugin ito kasi baka di na makaulit ang punta. Usog na, merong yung parang sadya. Oo. Kailangan may pangontra ka sa ganun. Pero ewan ko ba, na ngayon ko lang naisip yung sinasabi mo kasi ang sabi nila, maano daw yung sila, malakas daw ang balis nila. Oo nga. Okay man bagay pag natin, Kasi nakaulit tayong punta, hindi man yung pinakauna talaga. Oo. Kahit din anong una, wala man baga. Pangatlo na tayong punta doon. Ay, nakapunta ako, tas ikaw sumunod na dinala ko, tapos tayo ulit. Oo, dalawa lang. Pero kasama na sila, Kuya Noni. Ang saya ba, Ganay? Kinuwento mo kay nanay? Naglutong pansit. Oo, ang saya. Ang saya namin, kaya sabi ko, pagka mabalik kami ulit doon, magpapakain kami ulit, tapos
may ano, may... Pansit, pinagkasya na lang yata mga ate sa ano. Kasi madami sila, medyo madami, no? Oo, ang dami. Tsaka, Pansit is kakaunti lang, dapat pinaubos na yung... oo. Madami din ang sinasando ko eh. Kasi alam ko gutom yung mga bata. Nahalata ko kasi gutom yung mga bata. Kaya pinupuno ko yung parang, oo. Pinupuno ko talaga pag mga... Bahan ako dun sa tinapay, baka magkasya. Kasya man. Kasya din? Ay, sabagay, ikaw ang nagbigay. Kasi yung na ganun baga ng itak ko tas sa kahoy, hindi man nagkain yata. Nahihiya. Nahiya siya? Siya lang yata hindi nagkain. May pagkain, mamaya na lang. Parang binigyan. Binigyan siya ni Kuya... Ganyan siya ng kahoy. Ay, yung si Kapitan ang nagbigay sa kanya. Kasi naiya siyang lumapit. May mga ganun din pala. Opo. Opo. Meron po Kapitan. Sila, ano lang, yung siya yung nagtutulong dun sa ano. Siya yung pinakapinuno doon. Siya yung mga pinakapinuno. O nga pala, Bina, bakit hindi niyo to tinataas? Paano kayo mahanginan? Yan. Malamig kasi ng ate. Kaya inano nyo. Hindi nyo tinaas. Pero pagka mainit, itaas nyo. Para mahanginan man lang si nanay. Para truan-truan ano. Pero maganda ang lamig. Gusto ko mas malamig kaysa mainit, no? Hindi kung sa sobrang summer ay anto ka na parang pinagpapawis na hindi ka di makakatulugan. Oo, sa bagay. Ganyan. Ano, Nay? Mapasyal tayo, ha? Mapasyal tayo. Sabi ni Ma'am Bibing, sabi niya, ay salamat, akala ko nakalimutan ako ni Bina. Sabi ko, hindi po. Alalang kayo ni Bina eh. Sabi kong ganyan. Matagal. Di ba ako nagsalita pag sabi, Bina, shout out. Di ba nagano pa? Oo. Shout out ako sa kanila. Baka sila ang nakalimot. Hindi siya, hindi niya siguro napanood yun. Yung pag-shoutout mo sa mga, yung tatlo na nag-sponsor sa'yo. Hindi niya siguro napanood. Pero ang daming natuwa dun sa natin. Ay, yung pagpunta natin sa Manidi. Ako din nag-enjoy ako dun sa mga bata. Nibigyan ko ng tinapay. Ako kasi gusto ko. Ang sarap ng feeling, di ba? Ano pakiramdam mo? Basta ang ganda ng tawag dito. Natutulong ka, tapos nakakatulong ka. Oo, di ba? Magaan talaga sa loob. Alam mo kung bakit? Gusto kong magpa-feeding sa mga bata. Kasi ranas ko din ang gutom nung bata pa ako. Halos hindi sa hirap ng buhay, halos hindi kami nakakain. Hindi kami mayaman. Mahirap kami. Mahirap kami sa probinsya ng Osamis. Yung papa ko, may palaisdaan kami. Pero hindi naman all the time na maraming huling isda, di ba? Lalo na pag may mga bagyo, ganyan. Kaya may mga times din na hirap din, taghirap. Lalo na pagka yung walang huling isda. Meron kami yung nasa gitna ng laot, tawag niyan, laot. O may bahay-bahayan doon. May net, tapos ilalaglag mo ngayon yung net na malaki. Iahaon yun, puros na isda yun. Ganun. May ganun kami. Buong gabi yun, puno na yun. Oo. Isang gabi lang. Lalagyan nyo ng ilaw ni Papa sa gitna. Tapos 4 sila kasi malaki. Malaki yung lambat na yun eh. Malaki. Yung nanguhuli sila. Ang daming mga lobster pinapadala nila dun sa isda. Tapos nakaka-11,000 mga ganun. Oo, may mga ganun. Pag sinerte. Minsan naman may huli si Papa, ang lalaki ng mga isda o yung mga lapu-lapu. Ang lalaki. Biro mo. Batik-batik. Isang pasok. Siguro mga yan sila. Parang nagpaparid yung isda. Pumasok lahat doon sa Nag-enjoy. Kala nila kung Oo, di huli lahat sa lambat. Jackpot si Papa nun. May mga ganun. Kaya naranasan. Gusto ka din pakain sa mga Manidi. Oo, gusto ko talaga magpakain sa mga bata. May kay Atis nagsasandok na hindi ako marunong masyadong magaling sa pagtakal, baka makulang. Oo. Kaya nagtatakal sa Atis. Tapos tinapay, yun na lang. Oo. Kasi yung nagustuhan ng Rich team natin yung ating ayuda sa Manidi. Gusto din nila ulit magpa-feeding tayo. Kaya hanap tayo ng ibang ipi-feeding naman na na lugar. Pero pwede sila pa doon sa lugar na yun. Oo, pwede. Parang kumbaga maiba lang yung ambience. Oo. Kasi lahat ng
Ewan ko kung merong kakilala yun si Ma'am Rose na mga manidi, baka someday gusto din niya magpakain tas tayo ang magpunta doon, ganun. Kasi gusto ng mga rich team yun eh. Nagustuhan talaga nila, nag-usap sa na, uy, ang ganda naman ng nyo ngayon. O kasi banding na, tapos nagpamigay pa ng ayuda, busog-busog lahat, tapos ang saya-saya natin. O di ba bihira yung gano'n, no? Sabi natin, Mahirap kasi hindi mo kasi mabibili yung kasiyahan. tama. Hindi mo talaga mabibili. Sabi natin, Helen, si Kapitan nagpakupsit na ng kulon. Ang bango-bango na. Uy, wala kang kulon, hindi ka kumuha. Di, may natirang dalawang black tas isang lavender. Yung isa kay Kuya Marlon. Oo. Yung isa binigay at kay Kuya Noni yung black. Yung black. Tapos ikaw meron ka. So, Sabi ko, hala, nakalimutan ko si Bina bigyan. Baka wala yun. sobrang tatlo. Ayun, buti naman. At dapat pala si nanay, binigyan mo si nanay kulon. Ay, wala. Tatlo. Mabango, binuksan mo. Mabango. Gusto mo amin? O sige, buksan mo para makita. Meron pa naman tayo eh. Ayaan mo ng maubos yan at bibigyan kita. Sige, buksan mo. Mabango yan. Galing sa Japan yan eh. Oo, galing yan sa Japan. Kaya swerte yung mga manidi naka-imported ng spray baga? Spray. Spray yan. Hindi sa iyo, sige. Yan. Ilayo mo para mag-spread yung wisik niya. Yan. Baka magsakit ang ulo, nanay. Abdi, sanay si nanay sa Hindi sanay. Pag matapang ko. Hindi man matapang, no? Bango. Maalingasaw. Nay. Bango, nay, Yung mabaw yung maha. Ha? Maha. Yung panahon niya, yata. Ang bango, Bina. Ang bango, no? Ang bango. Buti na payatot. Di ba? Ami, please. Natural. Maano mo talaga yung imported, ibang amoy, Ang bango, malingaso sa hangin. Parang mineral, ang linaw. Parang mineral. Nakalimutan ko nga, sabi ko, hala, hindi kayo kumuha ng kulon, tigi-isa. Dapat kumuha kayo. Kasi pambigay yun sa Hindi, lahat yun. Ipamigay ko talaga. Mabuti nga, hindi na pinamigay yung delicious ko. Nakasama pala dun sa... Sinakuha nun ikaw? Baka si tatay. Si kuya si Wala Sam. na ako ng chinilas, pauwi na kami just. Sabi natin, yung mga yung sapatos. Ay, oo nga. Hindi ako nakita dun sa camera. Sabi ko, ay mama, pag sa akin, maano na ako ng sapatos. Nakalaga. Bakit yung iniwan ko yun sa upuan? May ganun eh. Hindi man na natin mababalik ng kalayo-layo. Malayo yun. Napunta ako dito kasi bigyan kita ng yung tawag nito. Para meron kang panggastos at maalis muna ako saglit. Meron akong pupuntahan. Makamila ka to. Yan. Salamat. Nay, mabigyan kita, Nay Unay. Pangkapimin mo, Nay Unay. Yan. Para may pambiling tinapay. Nay? Binigyan ko si Bina ng para may pambili din siya ng toothpaste. May toothpaste ka pa? Marami pa? Ay, yung binigay mo. Madami pa. Malaki naman kasi. Naubos na yung shampoo namin. Naubos na yung shampoo. So, mabili ka na lang ng shampoo. Para ayan. At Kasama ma-attend sa atin, Helen? nandyan sila. Pati mga bata nandyan. Hindi. Baka antayin mo ako bukas o kaya sa sunod araw. Wala muna ako ha. Kasi may lakad ako ha. Matuloy baga yung lakad ko. Alam mo na yun. Di ba? Kung hindi ka makarating, saka na lang. Sige, at least kung wala man problema. Mother moment muna ako. Muna? Ano ba yan? Ano ba tawag niyan? Na sana maging okay. Kasi, mother image muna tayo. Magpakamama muna tayo. Kasi need ako ni Bunso. Yung aking one and only son. Oo, nanay. Ay, hindi pa ba hindi ko pa pala nadala dito, nay. Pagka may nay, pagka bakasyon, nay, dalhin ko dito. Kaya gustong-gusto yung tumira dito sa Dait. Si Aljo. Oo, gustong-gusto niya dito sa Dait kasi Bakit
sariwa daw yung kinakain. Di ba yung mga kinakain natin sa Bagasbas, gusto niya yun. Tapos nasa dagat, sa mga, ano yung mga pinapaliguan natin, yun ang gusto niya. Parang nagbana din siya sa'yo. Yes, Sereno. Kasi ako Sirena ako eh. Sirena tayong dalawa. O, di ba? Kaya sabi ko Baby mermaid. pagbalik dito, doon tayo, mag-banding moment tayo. Interest din sa Bagasbas na nachos. Parang naalala ko nga, may kinain tayo. Oo, kaya sabi ko sa'yo, hindi nakakain ka na. Ang sarap talaga. Masarap pala yun. Oo. Saan mo yung unang tikman? Sino nagsabi? Ganyan. Or Yun na- bigla ang order lang. Sa Manila pa lang. Hindi matabang siya, ano? Oo. Mahilig ako sa Manila ng mga masasarap na pagkain. Mahilig ako sa punta sa restaurant, sa mga... pero wala maga dito yun. Kaya hindi na rin ako naghanap. Yung mga itolyukan, mga ganon, mga kabalin, basta yung mga masasarap na pagkain dun sa ano na, yung tipong, yung tawag nito, bodol fight, mga ganyan. Meron kasi sa mga sa mga malalaking mall na yung babayaran mo tigwa 1,000 plus. Kasi syempre pag parang asarap ata doon, mag-try tayo, tara pasok tayo, kain tayo. Yun pala, magmula sa dessert, basta lahat-lahat, tapos pagkain, lahat-lahat na nandoon na. Kaya lang, ang per head is 1,300. Ayun. Pero masarap naman. Wanto sawa ka, lahat ng pagkain, kainin mo. Yan, may nagbumukbang sila. Tapos parang sila mga seafood. Basta, Noodles naman. yun ang natandaan ko na pumasok ako na per head talaga is 1,300, 1,500 to 1,300, ganun. Ikaw lang yun. Sa'yo. Oo. Pero madami yata. Lahat kainin mo doon. Kung... Kung Madami kang kasama. hindi pwede, kailangan ikaw lang, 1,300 ikaw lang. Hindi kaya. Lahat yun, pwede mo tikman. Gusto mo, mapunta tayo, masama ka sa Manila, try tayo. Kailangan ang pumunta doon. Kailangan ang pumunta doon sa bodol fight na yon. Yung mga gutom Oo. Kasi Tapos madami. Yun ang tawag doon, itulyukan. Yun. Pwede ka. Oo, basta kaya mong kainin, walang tapon. Kasi pag may tira-tira, magta-times 2 ang babayaran mo. Halimbawa, yung lamesa mo, ang daming tira nito Nako, magbabayaran mo pa ulit yung mga natira na hindi naubos. Kailangan naubos. Kailangan umalis ka sa lamesa, wala ang laman ang lamesa. Ubus lahat. Bawal po take out. Mahirap yun. Bawal take out, Nay. Bawal take out. Pwede yun sa mga gutom na gutom talaga natin. Oo. Tipong hindi pa nakakain, gatas lang. Kaya nga. Di kayo lang, nandyan sa atin sa kotse. Nandyan, tara, puntahan natin si baby. Si Iska. Akala ko hindi ka nakakuha nung pabango ay. Binigyan ako natin din. Binasay na ito. Buti mabilis din si Mamilin, Oo. Matuloy na, baka yung isda ha? Sayang yung isda. Pwede yung prituhin nyo na lang. Ayun na, matuloy na ako. Matuloy na ako, Bina. Ayan, Nay. Mo na lang ako kay nanay, ha? Ayan, ayan yung baby namin, Iska! Umiiyak yung pamangkin mo. Hindi yan aalis si tita. Bye-bye, Bina. Uy, dito pala ako. Puno pala dyan. Hello. Hi. Bye, Bina. Puno kami dito. Ayan ang baby. Iska. Si Ellie. Hello. Iska. Bye-bye. Maarte yun si Iska. Ayaw kumibo. Siya, bye-bye, Bina. Bye-bye. So ayan, ginabi na ang inyong lingkod. Shout out po sa lahat ng viewers. Yan, syempre kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners. Yan, shout out po sa mga Rich team. Thank you sa suporta. Yan, kay Tita Rose. Kay Ma'am Sisaline, shout out. Yan, kay Daphne D Vlogs.
Asunsinon, Romilda Cabardo, Lily Hubilla, Ma'am Cisaline, Ma'am Tina Bueno, Ma'am Sabina Enriquez, kay Fipadilla. Yan, kay Ma'am Sara Badet. Yan, shout out po sa lahat po nang nandyan sa ating premiere. Thank you sa pag-tune in, sa pag-aabang ng mga upload, sa suporta, syempre. Si Ma'am Mia, shout out po. At saka si Ma'am Jean Official TV. Awing Villa, yun, shout out din po. Ano? Shout out. Si Iska. Gandang Iska namin. Gigil naman ako niya ng batang maganda na yan. Naku, nagigigil ako. Kasama po namin sa vlog. Si hi Iska. Iska. Hi. Hi Iska.